ng Supu at Emma, Makatapak Festival, Pampanga, at ng... Makatuto kay Pamurin King Nano Pata at kilagyan na pong Atsing Malagud, Zen Alumbang Parongaw, ang pong Koyang Masanting Jody Dizon Mercado, ako po JM Jesus, inkaya ko yung talasu yung ating pusong makabalen at ngayon kasabi tayo pa, kapuentuhan tayo. Ang top notcher tamong kabalen ay Chiki Castro Patio. Ayan, Chiki, nandin. Anyang bayi tamong mag-commercial break, abanggit ko na. Atin kasing pamahiin o retang paniniwala daring sa bulang mag-board exam. Ban kanita, bala mo sa, syempre, pampalakas mo namang loob na may pasar laking exam agawan da. Ating mamamutot lapis, ating mamanyulot panting red pin, itang abanggit ko na din. Ating mumuntakit ang ating pisamban makanya, pables dalaretang kay. Atin mo naman tampaldakan ditang luklukan, sumpaluwal lakay, ba't nalalalawi pabalik. Ika na ano rin ang gawa mong kay. Nag-research ka ba? Ano rin dapat gawan? So, anong mismong, kwari, mag-take na kang exam, syempre, karug-karug ka makanya. O itang before, ampong during, ampong after na nitang mismong board exam, na ano rin ang pamahiin na gawa mo? Actually, before po ni board, sala po masyadong balo karetang pamahiin makanya. Siguro niya actual po review center, mga tanan, ay, atin pala makanya. Wow. Atin pala dapat gagawan man. Pero, syempre, ikaw po, since medyo anxious na ka makanya, para kahit pa paano maibsan yung anxiousness mo, gawa mo na po ng pamahiin makanya. So, ko po, itong kay underwear. Nag-red kang underwear. Sabianan kayo po yung mama, kailangan ko atang red na underwear kasi sabi ito, pampasarili. Tapos yung mama ko naman, nanig to, tapos syempre, ala na mawala mo, mag-red na akong panty. Eda naman balo po kasi syempre, yung pants mo naman black yung mga jacket yun. Pero ito po, itong parang preparation. Make order kami po kay online na underwear na red. Adwa, kasi syempre 2 days po yan. So, dapat make sure adwa po sa syempre. Pero pwede kayo, side to side. Para, akay, syempre, baka pag may tunya mo, medyo, di ba, full day kang at yung examination, mga yun. So, mas okay, para mas fresh, advice sa naman niyo po. Itanong gawa mo, may grade ka mong panty, na ano pa? Kaya po din data magpatas ang pencil. Kareta pong may pasar na karayong board. Siguro, may patas ako po at lu. Tapos, dati ko po kaya po, may intern po keng clinical field. Tapos, ita pong metong po karang lecturer na putang review center. And also, ita metong po karang prof ko during college. So, datang atlong pencil po nga reta. Ilang ginamit ko during boards. Tapos, before na exam, di ba po sasabihin daw, dapat mo muna itang right foot mo papalog kay mismong room para you will start the day right. Maganda po sasabihin de. Pero, ako, kasi sobrang kabado ko po ako nabalo na. Yung right or left, nga ako lumo. May wala na po ka ako kaya isip ko, basta linog ko po kayong room. Makalukulok ko ka rin ko na po, nanitang minum na akong text ngayon. So, ako na po ba, grabe, baka nang minum na ako. Pero lako ko na kayong utak ko. Tapos syempre, pag inisip mo po ito, ma-anxious ka pa eh. Tapos, aside po ka rin, kitang pencil, tapos pa-bless ko rin po. Then gamit ko. Actually, ima ko po sinupan na ako kayang apo. Kita pong church kayang apo. Angeles. Tapos sa side kayang apo, kitang church ni Holy Angel. Kasi po, kami, then coordinators, then prof, may kaya pong event para kayang mag-take boards. Papabless po makanyan, pamisa para karela. So, pepa-bless ko lang po ulit ka rin. And then, atyo na kami Manilo, since 5 days kami po mag-stay Manilo. Dinalan kami din po St. Jude, kaya bereta mag-take pong board. So, ito, pa-bless ko la rin po rin ang gamit ko ka rin. So, makataputan ken before, then during, more on ken sarili mo na ito Itang effort na nilaan mo para mag-review. For sure naman, pagdating kitang mismong boards,
magkaingan to. Lumwal na Lumwal to. na. So, nung Basta- well prepared ka talaga, lumwal na rin ng katang. Opo. Awa. Mag-relax ka mo. Though ako po medyo may anxious ko din Awa. kasi lalo na karetang second day, medyo dakal ko po talaga. Parang ali ko lang balo, Awa. mga yan. So, magsimula na yung anxiety ko. Pero kailangan mo kasi talagang kaya eh. Kailangan Ariyan. mo mag-relax. Awa. Kasi pa siya, ali ka mag-relax, madami la rin ang alawang questions. Awa. So, baka ali mo la rin aso po. Then, after nito, ang second day po, karinitang Awa. mamumaldak chair. Pata sino pa rin paldak mo yun? Sino lang po itang lukulong? Ito, dapat mag-ingat po kasi Awa. syempre, atin po mag-exam. Baka pag may pasi kaya, may palaway lang po kaya ka dito mag-exam. Ayaw, pata sulag po itang May lukulong store- mo kitang kasipin. may store bulag pa po po ito, makayo. Pero for Tapos, surely, wag mo actually, kami maldak eh. alik ko na po masyadong Okay. kapansin din ang minunang mayari ka ako since syempre focus ka pa rin Awa. kitang kay mo kitang pamagnagot pero niyang yako po ito pildak kay tapos actually atin na pong rule ngini ata kay PRC Awa. or kay no instead na pututan dem pencil i-donate na mo daw sana makanyan para karetang school tapos since at lula po retang pencil po detang adwa yata dinonate ko lo or itang metong. Tapos itang last kong ginamit na pencil. Pinutot na eh. Pinutot ko po. Apo. Tapos, ay kalwal mo daw keng testing room. Alina ka mag-look back. Kasi pag daw mag-look back ka, May sabay balik bisa ka, ka, may mag-take balik. ka ulit. Opo. So, Or- kahit na nung stress mo po, kahit na nung bisa mong diretso ka mo lakad, Wow. mga tapo. Maka na ano, nung kay, aisip kayo mong yan. Maka na ano, nung paluwal na kaya ka mag-look back, pero tiyan ko tang kaya kitang proctor. Nanya kasi ita mga nine. Para ko nung pagulan. Di ba? Sagutan niya po, makaharap pa rin mga Awa. Ay, nagyuko po, kaya mo, cheeky po ha. Ba't mo ko nakabigyan? Nakamamarap. Adyan niya ako siguro may board exam. Adyan ako sana ako ng proctor, na ako lumawi. May pag-text na. Pero gani, dimdam yun. Bingega na ganang sikreto ng chiki ne. O, ing mapututan nyo ulit ang lapis. Pero syempre, mag-donate kayo muna man. Mag-donate kayo, pututan nyo ulit ang aliwang lapis. Kay ba't itang paldakan niya itang chair. Aliya kalakas. Paldakan niya po itang chair. Na kayo po lalawes, tung lulwal kayo, na kayo mag-look back. Kay ba't, syempre, itang manyad kang support or kay guidance kang apong ginu, istutang gawa mo. Syempre, not once, not twice, pero 3 beses may gawa ito, may pabless mo ulit ang gamit mo. Kay ba't, syempre, pero kasikreto na pong chiki, maunyulog kayo pong panting red. Di ba? Yapin ito yung gawan nyo. Border na kayo ngeni. Di ba? Adwa. Pero syempre, yako, personally, adjang ako mag-board exam, masanting panitang preparation. Adjang gawan mo nga din, adjang may nga di ka pa kangapong ginu or detang preparation, detang paniniwala o detang pamahiin, gawa mo lang. Pero nung ka mag-review, alam mo naman, syempre, di ba? So, good job ka rin, mag-review ka masalese. So, anyang mag-exam ka, makanano kaluwat ang exam. Kasi sabi mo nandin, maa-anxious ka. Makanano kaluwat ang first day, makanano kaluwat ang second day, pinalaretang exam first day, pinalaretang exam second day, and nano la mo retang makananitang mismong content na ng exam. Ano naman retang sagot na kaya ba? Essay type ya ba? Kailangan may bang kaya? Multiple choice, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, makanta, makanano yan. Actually po, 2 days yung exam. So, Sunday and Monday po makaschedule. And, actually, ito pong review center, sinopan namin pumunta per school kasi alwal-wala po talaga school din eh. Lalo po kay Manila, alwal-wala po. So, since talaga kami familiar, kailangan kami talagang gumising marami. And actually, ginising na kami po 3 a.m. pa, mga yun. Makanta na po karano. Tapos, may ako kami kitang kami mag-stay mga 4. So, parang 5 a.m. makapila na ako kitang school mo. Puno ko rin. Mahaba ka po ng exam. pila kasi dengan po. Nung ka exam, Siki? Ken San Sebastian po. College Recoletos, King Manila. Okay. Sige. Karin kami po. Tapos, so parang holiday po, agad biglating gate. So, marinaya kayo po rin, makatigdo kayo. Tapos, mga 6 a.m., ayan, biglat dan po yung gate. Tapos, lumog na kayo kayong rooms nyo, mga
6:30 pa, palo banda na kayo. So, kalog nyo kayang rooms. Actually, kailangan nyo na i-surrender din gamit nyo, Awa. din phone nyo. Any reviewers na dadala mo, bawal na ngon. Basta kalok-kulok mo, ingat mo ka rin, pencils mo. Kung ating kang calculator, makanyan, and food. Kasi po, simula na yung exam na 8 a.m. hanggang kayong 4 p.m., bawal mo nga konan ng gamit mo, bawal kang lumwal kayong room mo. So, kahit lunchtime, at syo kayo mo kayong roommate makastay kayo mo ka rin. Kaya, importante na atin kayo talagang pamangan na kahit bread mo during lunch, makanyan. Or kung bisa kayo magdalang parang lunch nyo na food, okay Madala lang kayong din. samyup sa labakanta. Basta at syo kayo po ka rin, bawal po kasi talaga lumwal. Pero, Maski rin ganun, maarte lang po ka rin water bottles, bawal lang yung ating kahit, ang logo, dapat clear, ne? Lalakongan to. Tapos, per day po, 2 subjects attend kami. So, attend kami 3 hours na makalaan, bawat subject, makanyan po. And kahit na agad ka mayari, pwedeng makuha kayong question mo. Unless apinitit ang last subject, pwede na kang mako. Pero kung alipa ito, kailangan mong maninayo para kitang susunod po. So kahit kunwari, ayari may itang subject mo 2 hours, so kailangan mo maninayo hanggang 1 hour p.m. pa, para mag-start kitang susunod po. So, makantaw kahit. So, kitang pamaninayan, medyo minsan makadagdag din kitang... tang mape-pressure ka, Siyempre. di ba? Parang gusto ko pa banyagot, top ding aliway, lapayari ako, yari na ako. Stula ba din sagot ko? O tila sasagot labati ko bang skip pa page, makanta, di ba? Double check me pa. Opo. Itang anxiety mo rugo na may yari kami itong oras, at dyan balo mo ring sagot, kakit mo larugo din kaya bebo, sasagot la pa. At mali ko yata, pe manyagot, tao. O yun, buri ko nga balo kasi second day, miras sana second day. Anyang payari nitang exam, na ano yung panamdaman mo na? Ayaw po second day, apentitang sobrang binabaya talaga yung moral ko. Kasi, actually, itang second day, happened po itang buri kong subject. Tapos bigla, may kasakit ko talaga. Tapos, anyang last subject no, at tinitang time na talagang bisa na akong gumaga. Kasi, luluwal na po kasi kailangan ko pigilan kasi isipan ko, pag inaga ko, baka mabasa itang scantron paper, maselan na po kasi rin scantron paper. So, konting sulat na alikit ang parang side, makanyon, may basayan bagya, alida na i-read. So, sabi ko, kailangan ko pigilan ni. Tapos, dagdag factor pa po na agad lang mayayari dito ang kasiping ko. Sabi ko, madalian mo ba yung exam? Ba't ko madadalian? Makanyon. Tapos, sabi ko, parang kaya na po Pilan na kami mong may tagan kinuruman niya mayari ko po. Kasi may sila ko na laretang alwa kong kayabe. Tapos, ito, after na itang exam, itang kayabe ako po kitang kaibigan ko na para same school. Sabi na, munta kami St. Jude. Kasi walking distance siya mo po pala itang St. Jude kitang school. Tapos, ayan ka po si Banto. Karin ko binuhos tang gaga ko. As in, may nga paggagaw ko. Telenovela gaga talaga kanta Opo. Ang telenovela. Kasi grabe. Award-winning Tulo-tulo talaga yung kaya po Tapos pipigilan kong magkangyemo kasi dakal din minto na make take boards ko kitang simbahan. So, Bira-bira. Minsan... Miyabay-yabay kayo kayong kwarto. Karas mo ka rin, miyabay-yabay kayo kay Pisamban, gagaga kayo nga. Pikit-kit din po itang kayabe ako kitang room at din po ka rin. Sabi ko, parang sabi ko, talagang may nga din ako po, kahit saktong pasado mo, sobrang madugol na ako pasasalamat. Kasi knowing na bakanting experience ko niya second day, nadakal ko sure, baka niyan, sabi ko, Lord, kahit saktong pasado lang, sobrang saya ko na po. So, parang may kumpisang second day na mababa moral ko hanggang kitang buong week na paninaya, talagang isipan ko na may pasar na mag-prepare na ako mo ulit para kayong susunod na board. So, okay mo yun. Makanta na po yung ting-ting ko Kasi,
Mag-start kumbaga, panibayong kalbaryo kay batong mag-exam kasi paninayan ng mapilangal doon, resulta eh. So, kumbaga, daldo isipan mo, may pasar ko kaya? Nano kaya milyari kitang pamanyagot ko? Basa na kaya nitang machine tang papel ko? Nano kaya detang kay? Sula kaya detang mag-shade ko ka rin, magsagod ko ka rin? Nano pa retang kay pupulay king utak mo kanta kabang maninaya kasi syempre, anxiety level mo kanta, dyan yari ng exam, mas matas eh. At dyan yari ng exam, itang isipan mo itang waiting game eh. Kaya ba't nanita na anong gagawan mo ba kanita, mila ko itang isip mo kitang resulta na ng exam? Na anong gagawan mo? Luluwal ka ba with friends? Na anong gagawan mo? Actually, totoo po ito. Yung review center, sabi na masakit waiting time. Pero, wala pa po masyado kaya kami ito kasi syempre, mas focus kami cooking boards. Pero, atune na kami kitang sitwasyon nga ito. Grabe totoo po na itay masakit. Kasi, 1 week itong maninaya halos para king result. And, mo naman pwedeng pambilisan ng ko para abalo mo na kagad itong resulta, diba? So, kailangan mo talagang i-endure kung ano namang piraramdam mo during that time. At yung time na talagang gagaga ako po eh. Kasi gagaga ako ang mama ko. Yung mama ko talagang mag-comfort nito. Pati kit ng boyfriend ko. Makanya sasabihanan ko lang po na sabi ko, wali ko yata may pasawar mo kanyan. Tapos, at yung pantay, bigla, lumalarat ang question kayong utak mo. Tapos, mapasearch ka Google. Tapos bigla ako mo, mali ito sagot mo eh. Lalo yung may dagdag na naman. So, alin yung gagawan ta? Mapasearch ka. What is the keme-keme, Ana? Ay, iba't check na yung Google. Nanong sagot ko rin na mo. Ay, Rugo, siguro 1 week ko kaya siguro matutod. Kay ba't may pagkwento tamunan din, sabi mo, August 19, nakaschedule yung pamagluwal na ning kay resulta. Kabira-bira, alang lidwal resulta ng August 19. Nanong milyari kang top? May kakatutod ka ba ng gagawan mo? Ikwa mo na bang may magtumbling king barayo, banta? Detang resulta, akit no dala. Kay ba't August 20, pulin-wal nitang resulta. At ay tayo na po, ang masanting balita. Ita kwento mo, August 19 to 20, nanong malilyari king balena ning kay Patio Family. Actually po, ko agad sinabi kang mama ko na lumalang results sa August 19. So, ko mo talaga ito may misip the whole day, mga niyan. Tapos, ito po, actually, maging coping ko rin po, katulad na nakikita niyo po nandun is actually makanyan, makanyan. Lumibot para mawala kayong isip niyo itang result. So, anyang Monday, August 19, mag-decide ko po na yan, sabi yung boyfriend ko, may ako kami po. Tapos, bago ko sabi ko mama ko, mahal naman itong result yan. Tapos, may bigla po yung mama ko. Tapos, sabi nakauli ko po, ever since na sinabi ko kaya itang lumal na yung result, ay din daw po magpakali. Balang sasakit siya, mga niyan. Dudurot siya daw po pakiramdam, mga niyan. Hindi daw po may kapag-focus ka rin Alvin, karing gagawan ng mimisip na mo din po. Tapos, kahuli ko po niya. Dapat date yung jowa mo. Ba, tatlo kayo. Wasay mo, baka yan. Okay, continue, sorry. Tapos, ito po, kahuli mi po, itang jowa ko, kinimbalay mi po, maninaya kaming result. Hanggang 8 p.m. Tapos sabi ko muli niya kasi baka talaga pangini. Tapos sabi na, sige, matulad na ka pa. Kaya ako maninaya ko. Tapos ako sanda ka pagating. Panta po. Tapos, po talaga may patudtud na kami. Ikamingan po din na mama ko. Tatang ko po iwali ko may patudtud na kami ngan po. Tapos, belingat ko po bigla, mga 1 a.m. ata ito. August 20 na ito. August 20 na tapos sabi ko, sige, check ko. Kasi pindaki po yung wifi ni cellphone ko, tatakot ko po. Baka sabihin daw, okay mo yan, natin pang susunod. So, yung gawin ko po, pindaki yung wifi ni phone ko. Tapos, mailingat ko po sinindiki. Tapos, ito tuloy-tuloy po yung message eh. Tapos, congratulations, ganyan. Tapos, itang kay review center mi po, mangutang yan, mag-send ka bang picture mo, makanyan. Tapos, syempre, ako, magtaka ko, bakit pukutang doon na kung may send na akong picture. Kasi usually, pag makanyan po, di ba puro sabihan, mag-post na may top-notch siya makanyan. Tapos, itang GSIM po, may mention din name po, congrats, top-notcher, makanyan. Tapos, syempre, makatulala akong po kasi. Kasi syempre, may lingat ka mo, wala ka pa talaga kayong ulirot. Wala ka pong masyadong process kay sarili mo. Tapos bigla sabihin daw, top-notcher ko.
No, Oo. ayaw mo man pinlano or something. Tapos yung ginawa ko po, ginising ko na din ako, ma. Oo. Sabi ko, top notcher ko daw. Sabi ko gano'n. Tapos si mama ko po, binunay pang ginagaha may tatalon niya Mm. po, mga yan. Grabe po yung kay. Tapos may video-video pa po eh. Karetang reaction video, Wow. mga yan. Pero, ako po, more on tulala talaga. Awa. Kasi, ali ko expect, no, mag-top notch tapos ako may pa mismo itong Awa. buwan. Mga yan. Number 1, So, di wala ba? mo. Ako po, grabe itang pagka-overwhelmed po. Tapos Awa. sunod-sunod na rin mag-call, then mag-congrats, mga yan. Medyo malbat po siguro before yun talaga mag-sink in ka po. Awa. No, kaya po. Itang 1 a.m. na itali na kami pumipatud to data eh. Kasi, Awa. alanan po. Adyang yakoy na ako matutulog ka naman, nagkat na ako lumbol. Tara na, ako Bakasyon na. Pero balo mo, Chiki, ing milyari kaya kang king pamag top-notcher mo kaya ning board exam ni king psychometrician. Nga sabi ko mo metong mong salita. Deserve. Ako. Kasi ikit ko ing adyang yan tao minsan ipagkwento tamo. Ikit ko ing preparation. Simula niyang anak ka, balo may buri mo. And may sakripisyo ka, ban kanita akwa may ining golay ni. So kami kaya ni CLTV 36, we are so proud of you. Uling syempre kami Kapampangan mo naman. We are so proud natin tamo na naman panibayo pong top-notcher Kening Labwad Kapampangan. Pero ngayon hindi na opportunity syempre ding aliwa pang mag-prepare ngayon continuous na rin, ding mag-board exam. Namin kaya kang tauling mensahe karela, namin kaya kang tips ang pong message laban kanita sikan lalob ela mawala king karelang pa mag-prepare. Okay po. Actually, karengan mag-take boards, maski na ano pang field yun. Siguro, peka mo muna talaga is maging prepared ka physically, mentally, emotionally, and even spiritually. Kasi, in review season, grabe itang itang hardship na pagdaanan mo. There are even times na i-doubt mo yung sarili mo na balo ko na ba din yung topics nga rin pwede na ba sapat na ba yung abalo ko para makasagot ko kayong boards. Pero tandaan nyo na alin nyo nga nabalo. Kaya mismo boards, dahil unexpected questions, pero dapat ali ka pang hinaan ng loob. Kasi at least, di ba, may kapag-form kang foundation, kareng topics natin kayo. Pero, ali may, bala mo in a way, may kakayanin sarili mo kung ali mo nga naabaling ay gana-gana. Kasi, ala naman talagang may kabalo kaya ay gana-gana eh. Basta magtiwala ka karetang review mo. And also, always go back to your purpose. Kasi, katulad yung sabi ko nandin, dakal doubts na datang kaya ka during your review. Actually, ako mismo dinatang ko din kan time na isipan ko, ituloy kaya pa ba? I-take kaya pa ba yung boards? Or painawan na ako pa? Tapos, next year na mo ulit makanyon. Pero, since yako buri kaya talaga yung gagawan ko, buri kaya ako itang license ngayon. Kasi, syempre, ka rin na mag-umpisa eh. Since atin naka-lisensyo, mas atin na kang opportunity, makasaw ka rin tao, makanyan. So, ito mo itang paghugutan ko din itang purpose ko, itang reason ko kung bakit kayo take itang board ni mga yan. Kasi important, itang reason nga ito, lagi na kang hatakan pabalik. Kahit na nano pang doubt mo kayong sarili mo, kahit nano pang lagi na kang kono na, di ba buri mo yun kaya dapat agyunan mo kwanto, lalo na kang pasikan ng loob. Tapos, when comes naman kayong pag-review, makanyon, dapat balo mo lagi yung learning style mo. Kasi alwalwata mo learning style. Ating datang may kaburi, datang palang audio, datang visual na makanyan. Kaya ako more on active recall talaga, more on index cards, more on pagsasagot drills. Yan, importante larang makanyang bagay para mapapractice may utak mo, makananong sasagot karang questions, makanyang. Also, may ko compare yung sarili mo. Yako, siguro bilang beses kong gawa may ko compare yung sarili mo kayong progress darang ngaliwang tao. Kasi once na mag-start kang mag-compare, ka rin na magpatong-patong in doubts, magpatong-patong na parang pressure, stress, makanyan. Basta focus ka kitang progress mo as long as mag-review ka kahit 1 hour mo yan per day, kahit 2 hours pa yan. As long as ating kang progress, ito, kasaw towards achieving your goal.
So don't ever compare yourself, your progress to other people kasi magkasakit ka talaga pag gawa mo ito. Tapos, rest. Ito, alin yung kakalingwan ng rest? Diyan yung sarili nyong time para makapaglibot, makapag-spend time kayong family mo. Kasi syempre kahit na sobrang burita yung license na yon, alin mo din sa sacrifice yung bond with your family, bond with other people. Kasi after na yung board, sila din naman yung akayabe mo makanyan. So, importante na kayabe mo pa rin, mag-spend time ka. And also, lastly is prayer. Grabe, ito itong panghugutan mo din talagang lakas ng loob pag mag-review ko. Siyempre, alida naman ng balo din tao kung anong kasakit, gano'ng kasakit mag-review. Alida naman laging akakit that ang mga nanong ka gumaga, mga nanong ka mag-doubt ka sarili mo. Pero, Lord, akakit naman to. And pwede mo yung paksabihan, pwede kang manghugot lakas ng loob kayo. Pwede kang manyad guidance, makanyan, para alampasan yung journey mo. So, ito mo parang mas maging prepared kayo, alik kayo masyadong. Yung isipan na pag-review, dapat focus lang kayo review. Makanyan. Diyan niya din time sarili niyo pating ng tao kan paligid niyo. Ayan. Thank you so much, Chiki. Pero alika pa, mama ko, abayan mo ko pa uling ating tamong kaya ngayon question of the week. Sagutan mo pa ini. Nano ing manyaman kanan stong kauran para kaya kanano? Actually, dakal po, pero yung pinakaburi ko, sopas. Sopas. Sopas po. Kasi, mama ko po magluluto yung sopas. So, usually, re-request ko po sopas, makanyan. Kasi, tang sabo, mapali eh. So, akakain itong dimlo, kengwal, makanyan. Tsaka, di ba po, manyaman yung dimlo paling bagay pag makanyan na kauran. Sopas, lugaw, makanyan. Yan po, makantawin ka. Yan, ibasa tala rin comments na mo. Nano manyaman na kanan, stong kauran. Ayan, para kang Jen Soriano. Ayan, pareho kayo, sopas mo. Sapat na ka na ako. Oh, pag kahit ang sopas pen, may kayo kong sopas. Oh, para naman po hindi katamong Kapampangan word of the day. Ban kanita, gambul tayo po at maragdagan niya po yung katamong gagamitan. Kulyo. Naning kulyo, balume. Chiki. Kulyo. Bulisak po Awa. Hiyaw or shout. Ayan, gamitan tayo po. At ban kanita, masika niya po yung kakataong pamagamit king kulturang ang pong amanong siswan. Ayan, ano pa ta? Abayan nyo, Pepa, yung kami po pasibayo bukas, Webes. At kinagawin na pong Jody Dizon Mercado, ang pong General Bang Parungaw. Yako pa JM De Jesus at ini po, ing nano pa ta? Pampanga at ng kanyaman kay Pampanga.